guys, ngayon po ay October 31. This is the upgrade therapy ni Kuya Jaime Salac. Ito po sa Cupang, Arayat, Pampanga. Watch niyo po ito diyan. And sa lahat ng pamilya, shout out. Ayan, God bless po. Hello guys, sir. Nakakatawa. Alisin ko na yan. Push. Nakakatawa yan, di ba? Kuya. Uy, buksan mo electric fan! Buksan mo electric fan! Buksan mo electric fan doon! Sorry po. Si Kuya pa. Bago ko yung truck. Relax. One lang, no? Bilangin. Hanggang doon. Okay na yun. Kasi yung gagawin mo na. Sa bukas, patay lang ha. Na. Ano nga doon ha?
Kumuha. 2 rounds. Yan guys. Balas mo balas. Ubo. Ubo na naman. Sige po. Ano naman? Ubo na. Ito. Yung ubo yan. Yung ubo na. Nakapag na. Bakit yan? Ito yung mga disyet na bakit nagulat ka, no? Basketball ka? Hindi. Ay, basketball ka? Yung Salac eh, no. Ang malang ko siguro ay niya. Bagay, okay na. Ang pila condition. Ganda yung mga hindi siya pa. Ganda mo. Hindi yung ganda, skidilig ka, no? Hindi yung mga kailan, no? Ano yung ganda na? Verdigli ko. Ito bigla ba? Hindi na. Sabi niya. Ito. Ito ang verdigli, no? Pinahilo ko siya sabi. Ito na. Close ko na tayo na. Italit. Dito ka na. Ito. Ito na eh. Yan na kaya. Ito na siya. Limit ka. Limit ka dyan mo. Kaya walang house. Dati may house yun. Diretso na ako. Kaya lang kasi po, naliliitan. Ha? What?
balance mo. No. Next, sir. Bas? Lumitin siya na. Ha? Yang magkakaroon ka ako. Sumakit ko lang isa. Dapat! Hindi mo lang, na. Na. Bo. Yun ang typing mo na. Jaime. Yan ang pag-aralan mo lagi. At awat ang gagawin niya na. Pagkakitikin mo yan. Tapos yung balance mo. Yan. Bigyan mo ng lakas yung tuhod mo. Lakas ka lang. Pati yung balance mo. Yan. Lakas na. Let's go. Ito eh. Apa? Lima. Oh, ba? Mana? Diretso pa? Isa pa? Diretso? Isa pa? Balas ka.
Basta to ha. Basta. Ano? Ano mo? Malasin, malasin. Dito mo kami. Na? Dito mo kami sa kanya. Oo. Hindi na po kaya. Ano po siguro? Ano yun? Push. Push. Ah. Ayan. Ito. Ito lang, ito lang. Mukha mo naman sa picture. Mukha mo naman sa picture. Babalik mo. Dalawa, dalawa. Dalawa. Dalawa lang. Yan na. Siapa sih kan? Belum pas. Ito. Ayan. Kuya, ako yung tuhod mo. Ano ha? Ha? Gawin mo pala yung tuhod mo. Ang bibigay yan. Ang baliang mo. Ayan. Para sa mga. Ano yung pagkakas siya? Sandala. Sandilo. Ito na. Good pa na. Yeah. Dito na ba? Dito na ba? Ready po.
tibay ni Aling. Kumakaway ka pa. Kasama na ako. Sama ka na. Siyempre masaya kasama ako eh. Ayan, masaya ka na. So, ilan ba tayo sa walking? 7? 7. Naka-7 po kami sa walking namin and this our next program is Upo Tayo. Ayan. So, ilang ay magagawa ni Kuya Jaime. Kuya, ilan ang kaya mo? 30. Sige, 30. 30. Matawa mo siya. Matawa na naman siya. 30 to, makawi siya. 1,000 to eh. Hindi, mahina siya kayo kasi ano siya eh. Nakarami siya kahapon eh. Ito siya ng mo. Nakalimandaan ka nakaraan. Wow! Oh! Gang oh! Gang. Ayun na. 2, 3, 4, 5, 6, Okay. 7, Pito, walang upuan yan. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, Kaya pa? 46, 47, 48, 49, 50. Halt! Tingnan mo na. First set, first 50. Kaya na pa. 51, 52, Kaya na pa siya. 53, Lakas pa eh. 54, 55, 56, 57, 58, Ako kaya ni Kuya Jaime siya na. 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, Lakas ng katawan mo. Lakas na. 77, Nakakaya nang maglakad ng ano. 78, December to, wala akong to. 79, Nakwatcha na to. 80, 81, Nasa labas na to. Ano yung COVID niya? 82, Lakas na. 83, 84,
85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Hold! Hold. Hold mo na. Wait lang. Muna. May power ka. Yung hilig si... Exhale ka. Ubus eh. Yan. Yan, parang may power. Inhale. Exhale. Pagod siya eh. Sinisiw nga lang eh, nagigigil pa eh. Gusto mo, mamaya Saan naman na niya? Ganun. Kasi nung nagpunta ko tayo, paano na ba siya, no, yung hirap siya, di ba? Mm. Yan wala, sinisisiw na lang. Sindaan nga eh. Naka-improve eh. Sindaan nga, sisiw lang eh. Oo. Mga 500. Plaster dyan. Pagsasiguran. Hindi, gabi na eh. Huwag mong biglan masyado. Hindi naman siguro mga 1,000 pa na ito. Gabi na. Baka Oh, hindi kaya siya- hindi. Baka hindi siya makatulog. Tulog to. 101, Kuryente pa lang ito eh. 102, Kasi pahinga sa 2 araw. Sabado, Linggo. 103, Tapos bukas eh. 104, Bet niya Linggo. 105, Nasakto lang ito. 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, Praise God. 114, 115, Nakatulong siya sa kanya. 116, 117, Parang kasi ito. Biling. Ganito, di ba? 118, Eh, ito, 119, arthritis kaya kaya nito. 120, Siya yung top 1 mo. 121, 122, Sige na ito, ano? 123, Top 4. 124, 125, 126, Pasok pa si Guwek ko. 127, Top 6. 128, Tutok na chair to. 129, 130, 131, 132, 133, 134, Dalawang kamay na. 135, 136, 137, 138, 139, Ayos lang. 140, Nalik sila. 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 150, 151, 152, 153, 154, 155, 156, 157, 158, 159, 160, 161, 162, 163, 164, 165, Praise God. 166, 167, 168, 169, 170, 171,
172, 173, 174, 175, 176, 177, 178, 179, 180, 181, 182, 183, 184, 185, 186, 187, 188, 189, 190, 191, 192, 193, 194, 195, 196, 197, 198, 199, 200. Oops! Yay! Okay, pag 300 mo. Nasa katis mo, 200, okay yun. Percent 100 ha? Grabe ka. Kahapon, 50 na percent 30, dinagdagan mo. Ayos lang? Hindi ka nahilo? Okay. Wow. Lakas mo. Oo, thank you Lord. Lakas na yung station. Dito na oh. May tsaka yung puso niya, malakas na. Oo. Hindi siya nahihingal dati, nahihingal to eh. Nag-walking pa yan? Nag-walking pa siya. Oo. Partida pa, pito walking niya. Oo. Walang upo. Wow. Ingalalim mo yan, ingalalim. Are you ready? Are you ready? Kaya pa ba? Okay, you're ready, let's do. Ha? Let's do it. 200, Push! 201, Ayan, kaya tatunda na to. 202, Inagala na ako, di ba? Apawisya na ako eh. 203, 204, Yan ang magdada sa kanya, yung buto yun yung 205, lower back niya. 206, Tsaka Kumain willing siya siya. konti. Gumaan yung 207, Tsaka willing siya eh. Kaya 208, tinutulungan niya ako eh. 209, Hindi siya ano. 210, Gusto na rin niya Bumalik ka na. 211, Maganda improvement niya. 212, Siyempre ha. 213, Thank you Lord. Di ba? 214, 215, 216, 217, 218, 219, 220, 221, 222, 223, 224, 225, 226, 227, 228, 229, 230, 231, 232, 233, 234, Laging tayo bukas. 235, Ganyan mo din ah. 236, 237, 238, 239, 240, 241, 242, 243, 244, 245, 246, 247, 248, 249, 250, 251, 252, 253, 254, 255, 256, 257, 258, 259, 260. Sabihin mo kay Tito Herman. 261, 262. Sabihin mo kay Tito Herman. Ay, Tito Bongbong. 267, Sorry po. 268. Alika.
269, Hello po. 270, 271, bless! 272, Bless na siya. 273, Iwanan ko na kayo. 274. Ito po Thank ganda, you. ah. 275. 276. 277. 278. 279. 280. Stop muna. Wait lang. Nadulas. Teka. Ah, Malayo na siya eh. 280. Wait. Wait lang. Up. Yeah, no problem. 280. Nadulas siya. Huwag mo na siya. Okay lang? Ay, okay, sir? Ay, nadulas siya. Nadulas siya. Nadulas. Pagod na siya. Hindi, nadulas. Lumayo siya. Hinihilig say Ilan yan? 280. Oh, excite sa Jollibee, excite. Si Jollibee mo, okay na. Kaya pa? Ano, recover. Yan, Alexei. Yan, ito naman. Okay. 281. 282. 283. 284. Yan, lumalayo pala yung upuan niya eh. 285. Nadulas siya, oo. Ulit tama na niya. 286. Kasi may nakalali lang. 287. Nadulas lang kami na. 288. 289. 290. Oh, guys, 290 na guys. Last 10, for 200. 292, 293, 294, 295, 296, 297, 298, 299, 300. Hot! Oh, recover. Hinihilig say po. Hinihilig say. Maya. Meron regalo. 300. Ganun. 300 na. Ang katon ko yung pahinga bukas yan eh. No kaya? Sino kanina pating? Kuya Mil ba? Si Kuya ano? Oh, sige. Romeo. Ako yung Romeo. Oo, wala. Shoutout kay Romeo. Kanina nagdala ng sponsor. Yan. Sponsor kay Romeo. Pagdala. Bisita yung kapatid niya, may ginagawa, malis ka agad. Ano sinilibis? May dalang baston eh. Hindi, naglalakad siya nakabaston. Hindi siya makalakad ng walang baston. Ganun po ba? Hindi ka malalim. Lagi pa. Lakas pa to. Kaya pa ba? Sino po matanda? Oh. Si Kuya Mil matanda. 300. Kaya dito ba? Ano? Kaya pa ba? Ay, Ay, hindi na? Okay na? Okay. Okay na yun? Okay na po. Atayo tayo. At Tayo least upuan. na 300. Guys, ako na yung 300. Binali mo din 300. Galing. Nag-walking pa siya na 30 sabi niya, di ba? Ay, tama sa mo 30. Kaya ba 300? Plus 0. Ano pala yun? Sa lakas niya. Saan? Lumakas yung dito niya. Kung nakitang ganyan, talagang ano na siya. Ba, di alam mo lang ginagawa namin ha. Oo. Hindi kami paisisi ha. Ano? Si Romeo, sabi siguro ni Bong, akala niya kung ano ginagawa natin. Tayo. Alam niya niya. Atas ka. Okay. Wait lang Paano po. po ito? Diyan po. Diyan. Sige, latas. Higa. Dito siya. Ilang kang tubig? Ilang kang tubig? Back. Ilang pa siyang tubig bago siya nila. Opo. Sige, sagad. Sit down. Okay. Wait lang. Muna. Water muna. Break time! Kaya na. Naka 500 siya nung nakaraan eh. Wow! Grabe. Ako nga, hindi ako nakapaniwala. Saksi. 500 eh. Hindi ko alam paano niya nagawa yung 500. Grabe. Lakas niya mo, mabali ba? Hindi ako makapaniwala. Relax. Kaya na. Inhale, exhale. Buti lang. Diretso yan. Ang kuryente.
Okay, lumalabot. Janet yan. Okay, praise God. Salamat sa Diyos. Praise God. Salamat po. Thank you, Lord. Lord. Huli ka ba po? May pagano. Full lumalabot. Bakit? Ha? Ano? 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 Hindi Jollibee yun. Ano yun? Hindi yun Jollibee. Ano yan? Akala niya Jollibee. Ulan yun. Ano po kasi binili yata ni Juan James, baka bilhin niya. Nakabili niya siguro. Okay lang, ha? Opo, No. bilhin niya. Ayos lang. Kaya na. Bilib naman ako, kayang-kaya niyong bit-bitin. Hindi, tahimik lang. Parang baby. Big station ano? Parang Big station. Ano pa? Yan, wala na po. Ano Extension. na? Yung Hindi nga Ay, yung extension. extension. Teka, hindi. Extension. Ito po. Ay! Dito na rin ang saksak. Aircon po. Yung aircon. Asan ba siya ano? Andyan po yung, ayun daw yung kulay puti. Sandali. Sandali. Nakasan po yung aircon. Mag-CCR lang. Yan, dyan na lang. Opo. Aircon lang. Nalakasan ba? Ilan? 24. Ah, 24. The more na ano siya, lumalakas siya. Ah. Nang si Nabi na paano siya, napapanganga siya. Kasi nandito siya talagang hinaka pa, no? Hindi ko napagod eh. No? Oo. Nagulat siya na si Kuya, no? Marami sa kanya. May ginagawa pa, hindi pa tapos. Ano na? Hindi pa tapos. Mauli ko na yun. Sabihin mo kinukuryente pa si Lolo. Okay na yun kasi naalala ko. Ganda ng ano mo, lakad. Ganda ng ano mo. Lakad mo parang mo, no? Yung nangihina ko, di ba kanina? Yung lakad mo kanina, pero nakapito ka pa. Love na kasasabi, love? Nakasaksak po. Mm-mm. Ay, pakicheck na lang. Opo. Ay. Ganda ng Samsung, hindi siya nag-off. Yung sa akin nag-off. No? Nag-off yung sa akin, di ba? Ang ganda ng ganda talaga yung Samsung. Hindi Samsung sa video eh, Samsung yan. Alam mo na konti. Hindi, yun ano. Baba ko po. Alam mo konti. Angat. Yan. Thank you, thank you. Yan. Yan, very good, very good. Ako siya, kape. Kape at saka. Dito natin lang po kami. Kasi uwi na rin kami. Kape. Oo. May yung isa black na isa. Oo, may beras. Ganda ng Samsung talaga. Hindi siya nangangatay. Ano yun naman sinasabi ko? May tinapay. Bumili ng tinapay. Okay na. Lakas na rin, no? Naramdam mo, no? Ito, lagay mo ito. Gayahin mo lang yan. Gayahin mo lang.
Relax! Relax! O yung siya yung naka-flat. Kaya ko naiintin. Paano ba? Yung siya naka-flat. Okay na yan. Yan, sige. Okay na. Kuya, 1, 2. Kulang pa. Okay na yan. Yes, okay na. Na. Tres. Dos. Tres. Ay, sexy kasama si Ams to. And, guys, ito. So, tapos na yung ating from the start, yung ating warm-up, and then walking. Tapos yung tayo niya. So, nakapito po yung walking niya. And then yung aming upo tayo sa kanya is naka 300 siya. And then after that, this is the last program. Papunta naman kay Pinto yung kanyang digital therapy. So, make it po ito 50 minutes. So, kakat ko muna yung ating vlog. And then again, maraming salamat po. At bukas po ay undas. So mag-ingat po tayo sa ating pagpunta sa sementeryo at tayo po ay mag-pray always. Ayan. Ano? Ayan. So muli po, ito po si Modern Magkiping to. Dito po tayo sa ating pasyente natin si Kuya Jaime Salac. Ito po sa Sige po, dito na lang. Cupang, Arayat, Pampanga. So muli po, Ay, sige. God bless po and all Salac clan. Sa inyo po lahat yan. Shoutout po. Ayan. At siyempre yung mga kapatid. Shout mo si Kuya nagbigay ng ano. Oo, shoutout si Kuya Romeo. Tsaka Si Kuya Romeo Salac, shoutout. Elmer. Si Elmer, yung Vulcanizing. Nag-vulcanize na gulong namin dyan. Shoutout sa iyo. Ayan, salamat sa vulcanize mo. Puro uno. Oh, Vulcanizing. Puro vulcanizing sa iyo. Shoutout. Ayan, magaling gawa yan, no? Pulido, no? Oo, ang galing. Pulido. Oo. May ano pa. May sapal pa. Siyempre sa lahat ng mga anak po ni Kuya Jaime at ni Kuya Elena at sa mga po sa kanila lahat shout out and both side ng mga kapatid at kamag-anak, kaibigan natin po lahat shout out. Kasi sa ating manonood at sa lahat po ng mga subscribers natin, bukas po po tayo, wala po tayong vlog bukas until Sunday, ayan. Mag-iingat po ang lahat So para mag-ingat, bukas. ayan. Mag-ingat po tayo lahat bukas. Konting ingat po, especially magbago po tayo ng tubig kung sobrang init po para iwasan po ang heat stroke. Ayan. And please, kapag kayo ay nasa sementeryo, please,
watch my YouTube. Moderno Marketing to. Ito po yung aking verse bago po matapos. Ito po yung Psalm 27, the Lord is my light and my salvation. Salipyo. And the Lord is a stronghold of my life. Whom shall I be afraid? Ayan. At yung kaibat po ng panggagamot ko yung Exodus 15:26. The Lord is my healer. Ito po yung effective pag travel tayo. Yung Isaiah 41:10. Fear not, for I am with you, be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you, I will uphold you with my righteous right hand. Ayan. Hanggang sa muli po, siyempre yung John 3:16 natin. Yung John 3:16, so God loved the world, that He gave His only begotten Son, that those who believe in Him shall not perish, but have an everlasting life. Tsaka po yung John 4:6, Jesus said, I am the way, The truth and the life, no comes can Father except through me. Yun yung sidekick. Yan, sinabi ni Christian. Ayan, I am the way, the truth, and the life, that no one comes to the Father except through me. Yung nasa ni Kuya Jaime sa Diyos 1:8, pag nalilalayan mo ang salita ng Diyos, araw at gabi. Ayan. So we need to read the Bible every night and day para magkaroon po tayo ng blessings and guidance in our life. Ayan, sa lahat po ng lakbayin, tayo pagpapalain ng Diyos. Ayan. Siyempre yung ating Proverbs 3:6 po. Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He shall direct your path. Ayan. So, basta muli po, bukas si Lord ng Marketing to. Please don't forget to like and share, subscribe my YouTube channel. Ayan. Para lagi po kayong updated sa akin nga. In-upload po tuwing may pasyente po ako. Si Nicole, katakutan. Ayan. Welcome back. Kay Nicole katakutan po yung ating former pregnant na buntis po. God bless po. Sa batibot. Bye-bye.